Sod naman ng Dagupan, nagbigay pugay kay dating Speaker Eugenio Perez. Para sa detalye ng balitang metro niyan, alamin sa ulat ni Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Inigyang pugay ngayong araw at 13 ng Nobyembre ng lungsod ng Dagupan ay kasangdan na 29 na karawan ni Speaker Eugenio Padlan Perez. Kilala bilang ama ng Dagupan City at isa sa mga liga ng pamahalang Pilipino matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Si Speaker Perez ipinanganak noong November 16, 1896 ay nagsilbing Speaker ng House of Representatives mula 1946 hanggang 1953 ay naging pangunahing tagapagtaguyod ng mga batas para sa rehabilitasyon at pagbangon ng bansa. Kanina, pinangunahan ng lokal na pamahalaan ng Dagupan, katuwang ang lokal na pamahalaan ng Barangay Herrero Perez sa Dagupan City ang pag-aalay ng bulaklak sa maliit na estatwa ni Speaker Perez sa Barangay Herrero Perez. Kasabay nito, inanunsyo rin ang 1 milyong pisong pondo para sa site development ng lugar bilang pagpupugay sa kanyang ambag. Ang RA number 6721 ay nagtatangda ng tuwing 13 ng Nobyembre bilang special non-working holiday sa probinsya ng Pangasinan bilang pagkilala sa kanyang mga naiambag sa probinsya at sa bansang Pilipinas. Ang kanyang pamana ng katapatan, serbisyo at malasakit sa kapwa ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa bawat Dagupenyo. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.